Hello po, magandang hapon po. Welcome sa ating munting tahanan. Who's may vlog. Po.
Opo, sa nanonood diyan. Shoutout po.
Hi, Margie Vlog, shout out. Salamat sa pagpunta mo sa aking munting bahay. Shout out po. 4 million in the house. Thank you, Margie Vlog 23. Tatamsakan kita, boy. Thank you. Sige lang. Wait. Mut-mut bonus vlog. Sige, magwa-watch ako. Right. Hindi na ako magko-comment, boy, Tamsak ko na. Tamsakan ko na lahat 'to.
Bakit hindi puwedeng mag-comment sa ano niyo? O nag-hang siguro ang aking cellphone. 'Di ako puwedeng maka-comment, bakit? Shout out Trissy Jai. Thank you sa pag-visit sa aking bahay. Thank you sa thumbs up. Sige magpe-play ako ng ano mo, magwa-watch ako ng siguro nga, hindi ako makapag-comment. I-start ko muna 'to, kasi kanina pa 'to, eh, umiinit na kaya siguro hindi ako makapag-comment. Mega love shout out po sa'yo Rizzy Diyan. Thank you.
Magta-thumbs up na lang ako sa'yo Resi Jai. Hello po, Adila. Ka-shout out po. Thank you po sa pagdalaw. Shadow Me. Thank you, thank you. Mega love shout out po. Si Shadow Me. Shadow Me. Shadow. Okay. Thank you. Thank you, thank you, Adila. Thank you so much, Margie Vlog, Prissy Jai, Shadow Me, and Adila. Thank you so much po. 5 million in the house. Shout out. Okey, tingnan ko 'yan. Boss, sarap naman 'yan.
Watch ko na boy. Hello, brave lovers. Thank you. Mega love shout out po. 5 million viewers in the house. Thank you so much. Brave lovers, shout out. Thank you, brave ha. Sige, kain ka lang diyan. Jai, tatamsak na lang ako, Magtatamsak na lang ako.
'To nawa-watch ko na 'tong ano mo, nagpiprito ka, oh, nag ayan, oh. Hmm, 3. Po, Kabatang, shoutout po. Thank you sa pag-visit sa aking munting tahanan. Kabatang, dikit mo 'yan si Shadow Me, oh. Mag-watch ka ta's mag-leave ka lang ng ano, mag-iwan ka lang ng bakas sa ano niya, mabait 'yan. Dan watch na rin si Jaya, 5 thumbs up na ako sa'yo. Adela, dito naman tayo kay Adela. Adela, sige mag-ano, tamsakan na lang kita ulit. Shadow Me, balikan mo si ano, si Kabatang. Tamsakan na lang kita Tabaka Kabatang, ha. Ito po, hello po, ano yun, Pranab? Hello, welcome to my house. Pranab, shout out Pranab, shout out to you. Ano ka? Ito lang, ha. How are you, Pranab? Where are you from? English ba yan? Mamaya English ko tapos Tagalog. Mamaya Tagalog pala yan. Kay Dan tamsak na, Kabatang, 5 thumbs up. Ito si ano ba, si Pranav.
Hello, Pranab. Pranab, are you there? You still there, ah? Thank you for watching, Pranab. Bye, Brave. Magtatamsak ako sa'yo, Brave lover. Brave, brave buddy. Brave buddy LB. Shout out po. Iwan ka lang ng bakas dun kay Shadow, may mamaya babalikan ka nun. Busy pa yun.
Shadow Me, balikan mo yung si ano, si Kabatang. Kabatang TV.
May boses naman 'to, eh. Ba't may mga voice over boy. Ay ayat nagdadlaw ang aming jakap-kap ni kan nudi sikatay mangisawa adut saya kusen pas ladina pagbugus kuwan nagkalpay kapag saya dapa magtiga Thank you, Celebriter. Shoutout, salamat.
Po, Happy Variety Vlogs, shout out po. Thank you sa pag-visit mo sa aking house. Ano ka na ba sa akin? Okay lang po, kayo po. Nakadikit ka na po ba sa akin? Wait lang ha, che-check ko. Nakadikit ka na ba sa akin, Maki Variety Vlogs? Diyan ka pa ba, Maki?
Bibigyan kita ng jacket. Opo. Thank you sa'yo, Maki. Nagbisita sa akin. Sige, mag-play lang ako ng video niyo. I-play ko 'tong ano. Hindi ko in-skip yung harang, may harang siya. Okey naman, wala naman masyadong ano dito sa amin dito. Saan ba sa inyo? Dito lang naman ako sa Alabang. Sa Alabang po, Muntinlupa. Magla-like din ako sa ano mo, nakita ng live. Oo nga daw sa ano, sa Quezon Province, mas Bicol yun, yun ang malakas. Pero dito parang ano lang, yung daan ano lang ba, hindi naman masyadong malakas, parang ano lang. Nagwa-watch pa ako sa video ko.
Kaya pagkakapareho ng mainit at malamig na pagkain, nagtutulot ito ng pabalik-balik na pangingilo. Maaaring sinyalis ito ng tooth damage. I recommend Sensodyne. Meron itong potassium shield that keeps 24-hour sensitivity protection. Sensodyne really works. Yan, done ko na-play ko na siya, na full play ko na siya. Andiyan ka pa ba, Mapi? Mapi, right to glass. Andiyan ka pa po? Okay. Sige, mag-play ulit ako ng ano mo. Welcome po. Ayan ka, nagpadata, masalan, pasig na isikaw. Sige, i-play ko tong 8 minutes and 41. Sa pulen na kalapit, May ad siya. sulit, di ka kaya ang magsiging. Kung ano kaya makikita, tuwing kalimit na ayan ka. Nalipadata ang barikada,
Oo, sa pag-tambay. Watch ko pa. Ipi-play ko pa, Maki. Pinawa pagpanaga anusat nga pintingkit din gasad kaniya na awan di ba na ina ipalibay na ayan ayat na kasalu
Na Ay samira na, ang sumira at sigawan. Ano pa ang ikaw? ayun, okey na po tapos na naano ko. Ayan na full watch ko na siya ma'am. Thank you so much. Naka-ano na ako, nagtamsak na ako ng 6, ano na, dalawang medyo malaki ko. Tapos no, bulbulun, Pasko'y grabe, sana yun ang mapasama.
Uy, pati di ka na yun ang mapasama. Marami ka ang inisip. Shoutout po sa Pamilya, viewers and guests. Thank you po.
Shout out, Shadow Me. Welcome back. 3 million in the house. Shout out. Shout out, Miss J. Lalabs tambay here. Thank you po. Awan na napukaw meten tuwirag sa sugat. Wanan di ayat nagpanagap anak sang gasa. Ikaibigan niya at si Shakila ipat-pat ken. Labas di panawin, baliw pameten, itasaranay kumisaen. Thank you po, Miss J, sa pagtambay sa aking bahay. Love shout out to sa'yo.
Pati, Variety Vlog, shout out. Welcome back. Alto sa mga online scatter na yan, yung mga super ace guys. At dahil yun dito, makinig ka. So, minabasa ko isang post guys. Sabi niya, mag-ingat kayo sa ibang side ng super ace. Kasi yung iba, peperahan na kayo at sobrang damot sa panahon.
Song. Gaganta, Kentuck lovers. Let's go. Bibidyo okay tayo. Kaki-allergy yung bata ka na naman. My allergy, my allergy. Bluetooth mode. Bluetooth mode.
Let's go. Ato'y kakanta. Sa atin, malaya at pag-ibig. I said the
You, I know you're everything that I am looking for. I, I look into your eyes and feel that I ask more. Since all the way, the create of the night, you can take a little time. So if I ever fall in love again, sometimes when this broken heart can mend, though it's gone, so if I ever fall in love again, I used to sleep with such a long way down. Yeah, just as me, I'm sure we'll come around. So, something inside, something inside.
So, mag-e-end na tayo ng ating live. Thank you so much guys for watching. Sa tumutusok sa aking live, thank you so much. Mag-e-end na po tayo ng ating live kasi naka 2 hours na tayo, okey na yun. Thank you so much guys.